Isang maganda-magandang araw sa ating lahat, Bayang Tagig. Nandito po ako muli si Pastor Ador Corpus para sa isa na namang segment ng Source of Strength. Tayo muna po ay dumulog sa Diyos sa panalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat sa araw na ito sa inyong patuloy na kalakasan at pag-iingat sa aming lahat. Ikaw ang patuloy na nagpala sa amin at Pagkatapos ng humikit kumulang na isang taon, kayo pa rin ang Diyos na hindi nagbabago at kumakalinga sa amin na sa gitna ng pandemic na ito, pinatunayan nyo ang inyong kapangyarihan upang kami ay maingatan. Salamat po Panginoon at akin pong itinatagubili ng mga nalalabing sandali sa pagbabahagi ng iyong salita na way makasumpong kami ng kalakasan mula rito. Sa inyo ko po pinagtatagubili ng nalalabing sandali sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Yesus na aming Panginoon. Amen at Amen. Sa panahon ng krisis, sa panahon ng hilahil, sa panahon ng mga problema o mga suliranin, ano ang madalas nating nagiging tugon? Nais kong basahin ng bahagi ng banal na kasulatan sa lumang tipan sa aklat ng mga bilang sa kabanatang labing apat. Ito po ay famous chapter sapagkat ang nakalagay po dito sa verse uh, chapter 14 verse 1 to 3 nalungkot ang buong bayan at Israel at magdamag na nagiyakan. si niyo po, magdamag silang nagiyakan. Nagbulungan sila laban kila Moises at Aaron. Ang sabi nila, mabuti pang namatay na tayo sa Ehipto o kaya sa ilang kaysa tayo'y patayin ng ating mga kaaway sa lupaing pinagdalhan sa atin ni Yahweh at bihagi ng ating mga asawa at mga anak. Mabuti pa'y pa bumalik na tayo sa Egypto at nag-usap-usap sila na pumili ng isang leader na mangunguna sa kanila. Ito po ang kanilang tugon dahil po sa pagbalik ng labindalawang espiya, yung pong sampo ang ibinigay na report ay tungkol sa mga higanti na naroon at kung papaanong hindi sila magtatagumpay. Kaya nakita ka agad nila dahil dun sa napakinggan nilang balita, nakita ka agad nila kung ano ang kanilang magiging kawakasan. Ano? Uh, ang bansang Israel sa halip na magtiwala sa Panginoon, sa kanilang mga leaders ay nagreklamo ang sabi nga dito, eh, buong, bay, buong magdamag silang nag-iyakan. Ano? So sa halip na magtiwala sa Panginoon at sa kanilang mga leaders, nagreklamo sila at ang sabi nila, mabuti pang namatay na lang sila sa Egypto. Alam niyo po ang tamang tugon sa mga panahon ng krisis, sa panahon ng panganib, o sa panahon ng suliranin na kinakaharap natin, hindi po reklamo kundi suporta sa pamagitan ng pakikinig sa mga instruction na ibibigay sa atin unang-una ng Panginoon at ng anumang ibibigay sa atin ng ating mga namumuno kung anong mga dapat natin gawin. Ito ang pinakamahalagang bagay sa panahon na humaharap tayo ng mahirap na sitwasyon. Ang tayo ay sumunod sa panuntunan upang maiwasan ang paglubha ng sitwasyon. Tingnan nyo po sa bansang Israel, ano ang naging resulta ng kanilang patuloy na pagrereklamo na nakikinig ng ha? Ganito ganitong sabi. Sinabi ni Yahweh kina Moses at Aaron, hanggang ngayon patuloy pa rin ang mga Israelita sa pagrereklamo laban sa atin, sa atin. Kailan pa ba sila tatahimik? Sabihin niyo sa kanila na ito ang pinasasabi ko. Habang buhay akong si Yahweh Gagawin ko sa inyo ang narinig kong gusto ninyong mangyari. Mamamatay kayo dito sa ilang sa mga kabilang sa sensus sa makatuwid ay iyong mula sa dalawampung taon pataas. Isa man ay walang makakarating sa lupaing ipinangako ko. Maliban kinakalib na anak ni Jefony at Josue na anak ni Nun. Ang makakarating lamang doon ay ang inyong mga anak na sinasabi ninyong mabibihag ng kaaway sila ang maninirahan doon. Ngunit mamamatay kayo dito sa ilang. Ang mga anak ninyong magpapalaboy-laboy dito sa loob ng apat na puntaan taon hanggang hindi kayo namamatay na lahat. Ito ang kabayaran ng inyong hindi pagsampalataya. Tingnan niyo po ano. Dahil sa kanilang kare-reklamo, itong bansang Israel, 20 years above, lahat nung inilabas na 20 years in above, hindi makakapasok. And for 40 years, magpapalaboy-laboy sila hanggang mamatay ng lahat itong mga 4, 20 years in above. At sinong makakapasok? Si Joshua at si Caleb at yung kanilang mga anak. Anong mensahe natin sa araw na ito? Iwasan natin ng magreklamo. Mahal tayo ng Diyos at ng ating mga leaders. Ikalawa, magtiwala tayo sa ginagawa nilang kaparaanan. Magtiwala tayo sa ating pamahalaan. Ginagawa nilang lahat para sa ating kaligtasan. Dagdagan pa natin ang ating pagtitiwala sa Diyos na hindi niya tayo pababayaan sa mga panahong katulad nito. Itatawid niya tayo sa pandemyang ito. Maging mapagpasalamat tayo at pasalamatan natin ang ating mga leaders at ang ating mga frontliners. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat po sa araw na ito sa inyong paalala mula sa inyong salita. Na sa halip na kami ay magreklamo sa mga sitwasyon, maging mapagpasalamat po kami. At pasalamatan din po namin ang amin pong mga namumuno, lalo na sa aming lokal na pamahalaan, na ginagawa ang lahat para sa aming kaligtasan. Salamat po sa amin pong Mayor Lino Cayetano, sa amin pong mga congressman and congresswoman, congressman Alan Kaitano at congresswoman Lani, sa kanilang mga pagpupursigi, sa kanilang mga pagsisikap na maipag, maipagkalob sa amin bilang tagigay ang lahat ng tulong na maari nilang magawa. Ganon din ang sanggunian, panlunsod, ang aming mga kapitan, ang lahat ng kasama sa leadership team. Kayo po ang siyang patuloy na magpala at magingat sa bawat isa sa kanila. Special prayer po para sa aming mga frontliners na pumupunta sa mga bahay-bahay upang ipatid ang mga tulong, ang mga umiikot, ganun din ang mga uh, mga nagbabantay sa mga lansangan upang maiwasan po yung pagkukumpulan at paglabas na hindi naman nararapat. Pagpalain mo ang mamamayan ng lungsod ng Tagig. Pagpalain mo ang aming mga mamamayan, pagpalain mo po ang aming mga leaders ng pamahalaan. Sa inyo ko po pinagtatagubilin ang aming mga buhay. Ang pag-iingat mo at pagpapalain sa aming lahat, sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen.